Akin ba ito? Magulo naman. Mas, huwag kong kulas. Baka magulo ito. Hello. Hello. Test, test. Test, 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 test. Wait lang po, wait lang ha. Sandali lang po. Ayusin ko lang muna. Sandali lang po. Wait lang, wait lang. Kamagulo bibi ko. Ba't pag gusto mo lagi sumali sa live? Hello. Dinig. Hello. MLSO po, Tentel. Magandang gabi siyo, Tentel. Salamat sa pagdalaw. John Mark Mariano, you know. Letting Orinog, ano ba yun? Baraliktad. Si Gretel. Magandang gabi sa iyo, Gretel. Tentel, tamsakdan. Salamat sa iyo, Tentel. Salamat sa iyo, Gretel. Thank you. Narinig niyo ba? Hello. Test. Gretel to host, ha. Good evening din sa iyo. Baraliktad ng pangalan mo, Gretel. Hirap ba sa ano? Letterg Orinuig. Ano ba yun? Ang hirap basahin. Yan, narinig po. Salamat sa iyo, Tentel. Tapos na LS mo. Tinambay ko sa iyo kanina yung cellphone hanggang lumabas ako sa bahay. Para di masakpan sa amo. Kaya pala, hindi naman. Opo, 2 hours lang po. Salamat po. Bikay Mix TV, Manoy. Ba't tula harang? Ayun lang, baka hindi na-set. Harang mo, maan. Manay. Bikay Mix TV, Manay. Manay naman sa... Good evening. Ano mo si kitang-kita kayo sa tindahan tayo, si Manay. Ano sa tindahan? Nadadamay sa sa video. Bawas pa kayo mayo. Tapos yung isang self-per. Handa daw harang. Good evening. Ganda ng bike. Bikay Mix TV. Ganda daw ng bike. Naharang ka? Nag-refresh ka, Bikay? Naharang ka ng bike? Naharang ka ng bike o mic? Ano ba yan? Baka mic yung sabihin, Bikay. Mike, hindi bike. Bike na kalagay siya. Nakala ko, may nakita kang bike yan eh. Ano ba yan, Bikay? Regalo sa akin yan. Yung bike na yan. Tentel, nasaan si D. Whitechester? Pasokin natin dito pag mangisda ka mo siya dito.
Ayan, harang na Manoy. Salamat sa paharang dyan. Salamat sa para mo. Bikay. Mega shout out sa lahat. Good evening po, good evening. Dapat pala sa StreamYard ako pumasok, bigay para makit kayo, no? Hindi pwede umakit ang sa Prism, ano? Dapat pala sa StreamYard ako pumasok. $5 million in the house. Thank you, thank you. Iwan kita dito, Manoy. Iwan ka dito bahay, Manoy. Sige lang, Bikay, okay lang. Salamat sa patambay dyan, salamat. Naharang ako.
Tentel, salamat sa patambay mo dyan, ha. Thank you, thank you. Salamat, salamat. Wala pa, ka-open ko lang eh. Mga busy pa yung mga tao, kaya aapat pa lang kayo dyan. May premiere ka ba, Tentel? Bawa mo dito. Patamsakan natin. Salamat, salamat. Pink butterfly, subukan natin mag-jacket. Ayan, na-jacketan kita, pink butterfly. Tamsakdan po. Na-jacketan kita, try mo. Sa Prism ako pumasok eh. Ayaw tanggapin ni Lolo dun sa Derek eh, sa Prism tayo. Meron na po, kuya. Salamat sa kuya. Okay na, okay na, okay na yan. Pwede kayo maglablaban dyan. Search ko kanina sa ano? Sa Google. Pwede ko kayo madyakitan pag direct ako kay Lolo. Gagamit ako ng lapi. Salamat po. Bigyan lang, kuya, ha. Nag-edit ako ng premiere. Sige, pasok mo yung premiere mo dito mamaya. Okay lang yan, sige lang. 6 million in the house. Mami Building, kids, luluto kasi ako, sopas. Aha, pagtingin ko, pas 6 na pala, haha. It's Manoy time. Salamat siya, Mami Belen. Salamat. Yung binabang babahay ni Baby Loves, ano yan, pang-premier ko yan. Yung mga gustong dumikit lang, pakibakat lang. Pang-premier ni host niya, bukas, 9 ng gabi. Ang pogi mo, host, harang. Ayan, ang pogi mo, host. Kuya, bigyan lang po ako muna, ha? Luto muna ako, mapalo. Sige lang, sige lang. Sige lang, Dentel, okay lang.
Romila de Guro, Harang, Erkali Vlogs, pa-shout out kuya. Oy, Erkali, ano ba? Ha? Kumusta ka? Long time and very long time, padaan-daan ka lang yan. Padaan-daan ka lang. Sabi ko siya, daan kang tuluyan. Pa-shout out, kuya. Sabi ni Erika Lee Vlogs, pa-shout out, kuya. Ay, okay lang, dikit-dikit na. Ano ba yun, pa-shout out? May shot ka ba yan, Erika? Si Erika Lee, naghahanap ng shot. Kulang ka ng you. Si Erika Lee. Asan ka ba? Erika, nandiyan ka ba sa opisina? Tamsak lang po, binaban ng Baby Loves. Pang-premier ni Manny Uragon yan. $8 million in the house. 8 million tiwarik. Romila de Guru, in. Salamat, Queen. Thank you, thank you. Dito ko sa office. Si Erika Lee Vlogs. Overtime na yan. Parang nakabitan ka na ng wifi dyan ah. Pwede nang tumambay dyan. Remember mo ba today? Bukas pa yon, Queen. Wednesday. Mami Belen Kids, salamat sa patambay dyan. Thank you, thank you. Ah, sige, Manoy. Simuan na lang, may premier mamaya. Sabi ni Romila, Dagu. Anong oras ba kayo, no? Anong oras kayo muan na yun? 8:30 ba yun? Natamsakan ko yun eh. Kay Moana. Bagong monetize yan, si Moana. Paputokan natin mamaya pag premiere niya. Kailangan may pasabog yun. 9 p.m. Pasabugan natin, sumuha na mamaya. Sa premiere niya. Ang pogi mo, host! Siyempre naman, manang-mana sa iyo yan. Kumusta biyahe mo? Dekari. Kumusta yung mga sweet driver natin dyan? Basta driver, sweet lover. Ganun ba yun, Tikari? Tentel, salamat sa patambay dyan. Thank you. Baba
Baba ka ng bahay mo. Erika Lee, vlogs. Abang bahay dito, padikitan natin. Sa lahat ng mga premier dyan, pakibaba dito. Jikare, baba mo yung premier ni, ni Moana. Matamasakan natin. I find a way. Joyce and Prince TV, tusok tiyo. Harang. Tambayan mo na yung harang na yan, Joy. Salamat sa pagdalaw. Nawalan na kalibre ng oras. Ayos lang, harang ulit. Harang pa more. Ang daming harang. Shout out Team Uragon, sabi ni Joyce. Marami na mga pangharang dito, pasimuana, may harang na din yun. Kain po tayo, sabi ni Joyce. Sige lang Joyce. Kakakain lang, kami merienda lang. Tambay lang muna, host. Thank you, Queen. Ang pogi mo, host, salamat kay Grab at Juday, naharang ako. Romilo Dagoro, Sis Joyce, Tentel, salamat sa tambay dyan. Thank you. Salamat. 7 million in the house. Mega shout out sa inyo lahat. 13 million tiwarik. Salamat ulit. Tentel, 1 hour ako dito kay Kuya kasi 7 p.m. po. LS ni Amo. Ganun ba? Sige lang, Tentel, okay lang. Salamat. Joyce and Prince TV, Romila Sisi, kala ko live ka. Nag-pop up ka sa notif ko. You know, ganda ng studio, Tiyo. Linaw ng boses. Salamat, Joyce. Narigilawan ako ng aking anak. Sale kasi, nag-sale siya. Alos 70% off. Kaya na ako tiyo ng video lang. Ito sa'yo. Salamat. Dapat ganyan lagi. Regarding sa akin, 70% off daw ito eh. Kaya kinuha na. Salamat sa patambay. Yung unlisted yun, sis, pinablik ko. Nag-pop up din sa akin yan eh. Okay lang yun. Para pandagdag din yan. Mega shout out sa 7 million in the house. Palakpakan natin. Tentel, paligid po mga kapatid. Iwan bakas. Balikan ko po kayo. Nagbaba ng bahay si Tentel. Pakinikitan natin, Tusok host, Van Matix Black. Ayan, may jacket ka na. Van Matix Black. Pinilit kong jacketan ko kayo para tayo magkalablaban dyan. Pakilablab natin si Tentel,
Nag-LS din to. Mabait na kaibigan ito. Talagang sure ball ang balik. Nagbaba ako sa kanya kaya ng premier ko. Nilusop yung, ano ko eh, yung binaba ko sa kanya. Joyce TV 1. Okay, sa screen. Kala ko LS ka. Pakisugod natin si Tentel, pakidikitan, pakilablab. Sure ang balik yan, mabait na bata yan. Yung mga hindi pa nakadikit dyan. Yung mga gusto mo ka ba ng pang-premier, baba natin dito. Yung gusto magdikitan, pakibaba din. Manoy, harang. Naharang si Carla. Magandang gabi sa'yo, Carla. Diyan ka muna sa harang. Huwag ko muna tatalon. Muanay ko na vlogs, tamsak harang. Mag-aaharang ka na rin. Yung harang na bakal mo, tatalunan ko din yun. Muana. Magandang gabi sa'yo, baby loves. Muana Iguana Vlogs. Salamat, salamat. Nakalabas na yung Muana. Totoong labas na yan. Wala na ang problema yan. Palakpakan natin si Muana, bagong monetize yan. Palakpakan. Tumalong ka uli. Palakpakan natin uli. Yes naman, Daddy. Haha. Yan, tinawanan ka pa. Palakpakan ulit natin si Muana. $9 million in the house. Mapalagpak lahat para kay Muana bagong monetize. Thank you so much sa mga mapalagpak dyan. Salamat, salamat. Congrats Muana, sabi ni Ma'am Agnes. Bansmatic Black, mapalagpak din. Pasabugan niya, pasabugan si Muana. Probinsya na, harang Manoy. Salamat sa paharang dyan. Salamat Mama Agnes. Sabi ni Agnes, sabi ni Mama ni Muana. Sisi Carla, probinsya na, congrats po Ma'am Muana. Pakidikitan mo to Muana si Tentel, ang aking kaibigan dyan. Friend ko yan si Tentel. Nagabasa ng bayo pagkapunta mo Muana. Tentel, thank you. Iguana, shout out. Bikat Yahoo. Yan, kayo na pa yan si Bikat. Sis Carla Lablab. Kailan ang first LS mo sa money mo? Salamat sa patambay dyan, Queen. Carla Albareda, congrats sis Muana. Muana Iguana Vlog, sa kalabas din si Muana. Yan, single mom vlog. Tusok. Probinsya na, dito pa ako harang. Ikaw nang umalis dyan. Harang, single mom. Muana Iguana Vlogs, baba mo, premier. Co-host, ay, tamad mo talaga Muana. Gumutusan si Ost. Monica na rin. Ay. Carla Albareda, Sis Joyce, Bilit Yahoo, Single Mom Vlog, Team Uragon, Yahoo, mga lalabs. Romela de Goro, baba ko bahay ko. Yan, nagbabahay si Queen, oh. Pakilablab natin. Muana Iguana Vlogs, Bibi Queen, kumusta? Banana mo. Malapit na rin yan. Carla Albareda, hear me. Sige, salamat sa pagpasok. Welcome. Parang natin si Carla. Ayan, nagkaba ng bahay si Mama Agnes, oh. Papaano, pakidikitan, sure ang balik niya, pakimakatandin. Muana Bilat, congrats. Single Mom Vlog. Salamat sa patamay. Carla Alvareda, harang ulit. Probinsya na, si Joyce, sending your hugs, a prayer sa iyo. Oo nga, medyo matagal na wala si Joyce. Romela de Guro. Wala, baby. Sim, hindi ako kagalag, busy. Gwen P. Sandoval, Manoy. Salamat sa'yo, Gwen, sa pagdating. Baba mo ulit bahay mo, Tentel. Nandun ka na sa taas. Padikitan natin.
Maglablaban kayo dyan, maglablaban. Pakipunta natin yung mga aking kaibigan dyan, yung mga bagong pasok, yung hindi pa nalalab, pakilab natin. Tentel, nagabawal ng bahay, pakinikita natin, pakilablab natin yan si Tentel. Mabait na bata yan. Harang ha! Hinarang ka Moana. Bikay, thank you. Moana Iguana Vlogs. Nagkaba ng bahay, na premiere na yan, ni Moana. Ayan. Tinusok ko na, naharang tuloy ako, Moana. Ang pogi mo, host. Grabe si Juday. Tinusok ko yung premiere mo, naharang ako dito ni Ding Dong. Moana. Yung pinapambahay ni Tentel, pag kinikita natin, Jokare. Punta mo si Tentel, oh. Pakinikitan mo, pakinikitan. Dandikit po kay Ma'am Agnes. Okay, Tentel, sa amin din yan. Babalikan natin yan. Maya-maya, babalikan natin yan. Sure, ang balik dyan. Asan sa'yo? Bigyan po kita ng isa. Nandikit na pala isa. Nabigay ko na pala siya isa. Nawala na yung harang ko, si Ding Dong, umalis na. Mega shout out sa mga nandiyan dyan. Carl Alvareda, salamat sa patambay dyan. Thank you, thank you. Tamsakdan po kay Ma'am Moana, tamsak sa premier din po. Sabi ni Tentel. Probinsya na, dito na ako manoy. Salamat, Kay. Salamat. Balikan yung mga dinikitan, balikan. Pakilablab ninyo, pakilablab ulit. Kwento pa ng kwento si July, ayaw rin magluto ng mabilis. Guni Sandoval, tambay ko lang ito, Manoy, inutusan po ako. Sige, salamat. Carla Alvareda, nagbaba ng bahay. Tambay ko lang ito, Manoy, inutusan na ako. Probinsya na, exit ako, balik ako maya, Manoy. Sige lang, tamsaktan sa Moana, Yahoo. Congrats natin si Moana uli. Palagpakan natin uli. Romina de Guro, nagaba ng bahay. Dikit na, dikit. Dikit ka, Tentel, balikan kita mamaya. Ayan, dikitan mo yan, Tentel, si Romina de Guro. Carla Alvareda, pumapalakpak siya, pinapalakpakan niya si Moana. 9 million in the house. Magandang gabi po. She's Queen, Carla Alvareda. Single mom, salamat sa patambay dyan. Thank you, thank you, thank you. Welcome sa lahat ng mga nakatambay dyan. Salamat. Welcome po lahat. Moana Iguana Vlogs. Aba, may patagay na yata ito si Moana. Congrats ulit sa iyo, Moana. Ang galing mo talaga, nakahabol ka. Bago magbagong taon. Talaga naman, pinilit. Na-stress na. Ayaw niya na daw. Sabi ko, huwag kang umayaw. Huwag kang tumigil hanggat di mo nakakamit ang iyong tagumpay. Mana ako sa'yo, haha. Di ba? Pag ikaw lang mag-isa, panghihinaan ka ng loob, kailangan mayroong magpapalakas ng loob. Di ba? Yung moral na mababa, kailangan itaas. Pati katamaran, mga sa'yo, host. Ay! Ano ba naman yan? 8 million in the house. Pabugso-bugso ang hangin. Pabugso-bugso ang sarap. Okay lang yan. Ayos lang. Di ba?
Talaga naman, humabol siya, si Moana. Carla Albreda, mag-watch to watch tayo. Pagmuni na, din yung malapit na. Tama yun, yung sinasabi ko sa inyo na yung grupo, walang hiwalayan. Kaguyat niyan, watch to watch na lang tayo. Watch to watch talaga yan. Yes, Sis Carla, hehe. Alam na this. O, di ba? Hanggang sa uli, nagtutulungan. Walang escape. Lalaroin lang lagi si Harang. $11 million in the house. Mega love shout out. Salamat po sa inyong lahat. Salamat sa patambay dyan. Salamat. Welcome kayo lahat. Welcome. Pasok lang. Maglablaban tayo. Baba nyo, dapat di baba. Premier, gusto nyo magkipaglaban, baba nyo lahat dito. Bahay nyo, baba nyo. Sino yung mga premier dyan? Baba. The Jaguar TV, thumbs up Dan Manoy. Merry Christmas and Happy New Year. Salamat sa iyo, The Jaguar TV. Merry Christmas din. May late na Merry Christmas and advance Happy New Year sa ating lahat. Lahat ng masamang pangyayari sa 2020, iwanan natin. Pagpasok ng 2021, maligayang bagong taon tayo lahat. Congrats mo na, sabi ng The Jaguar. Palagpakan ulit natin. Yan. Lagi may palakpak yan. Dikit-dikit sa gustong dumikit. Pwedeng sumabit, pero di pwedeng kumabit. Nasa kaya yung aking mga makukulit? Sigelman Vlog. Wala si Jekare. Nandiyan ka na si Jekare. Wala si Andy. The Jaguar TV, hi Carla, Merry Christmas. Merry Christmas daw. Carla, sabi niya The Jaguar. Willie P. Sandoval, salamat sa patambay dyan. Nakabili ka naman ang iniuto sa'yo, Will. $6 billion in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Good evening po. Salamat sa patambay dyan. Salamat sa pagdalaw. 19 million tiwarik. 18 kay Moana. Hindi ko alam kung kayo yung isa. Sinabi ko na Moana para hindi ka na mahirapan ha.
Yan ang binibang bahay ni Baby Loves. Pakita mo sa kan live, pakita mo sa kan. Premier ni host yan, bukas. Bukas ng gabi. 9. Salamat sa patambay dyan, single mom. Wala pa niya si Ate Marlene mo? Okay. Nandyan? Ha? Dami binili? Wala yung Ang pogi mo host. July. Nandiyan ka pa rin kay July. Randy Francisco, congrats. Sino? Holiday bukas. Holiday bukas kaya wala na magpapasama ng tagpuan. Harang pa. Sabi ni Andy. Baka yung naharang sa dyan, Jikari, yung isang oras na drama ni Juday. Miss Joyce Tusok, Miss Joyce Harang, Tentel, host, video po muna ha. Sige lang, Tentel, okay lang. Congrats muna, sabi ni Randy Francisco. Salamat, Tentel, sa patambay mo niya. Salamat sa pagdalaw mo ha. God bless you. Siya nag-intindi magbayad. Siya nag-intindi magbayad. 4 million in the house. Hirap ng kabayaran. Good evening, good evening. Belated Merry Christmas and advance Happy New Year sa ating lahat. Yung mga masamang pangyayari nung 2020, iwanan natin yon. Panibagong buhay, panibagong pag-asa, dumarating 2021. "6:39 in the evening. Pilipinas time, ang pogi mo host, full pack, si Juday Manoy. Ano yan? Drama ni Juday yan. Yung humarang sa'yo. Carla Albareda, salamat sa patambay dyan. Binati ka ni Di Jaguar. Hi Carla, Merry Christmas. The Jaguar TV, hello. Sabi ni Carla, magbatian kayo dyan, maglablabang kayo dyan, magdikitan kayo dyan, okay lang. Miss Joyce, salamat sa patambay. Ang pogi mo host, magbuli ka tayo. Bawal na si Juday sa YT. Hi! Merry Christmas to po, sabi ni Carla Albaida. Miss Joyce Yahoo! Pinagbawal, mag-iwal kay kari kay tuko si Juday. Ano yan, minsan isang oras yan, diyan ka lang, magkaalis dyan. Miss Joyce, Happy New Year in advance, Team Uragon. Ayun, sabi ni Miss Joyce. Happy New Year daw, Team Uragon. Carla Albayla, bakit bawal si July? Di ako updated. Ay, naharang siya ni July, haba at taas. Si Jikari. Yahoo, Randy Francisco. Good evening po sa atin lahat. Magandang gabi, magandang gabi. Salamat po sa mga patabinigyan ang inyong lingkod. Vlog ni Mario Uragon. Sa mga hindi mo nakadikit, pwedeng dumikit. Huwag lang kumabit, pwedeng sumabit. Carla Albareda, hahay!
Ang dumikit ay kakapit ng mahigpit. Hey. 5 million in the house. Good evening po sa ating lahat. Magandang gabi. Magandang gabi po. Tayo maglablaban, tayo magmahalan. Sana araw-araw ay Pasko. Tayo magbigayan. Pag-ibig lang ang susi ng lahat. Yan yun. Para tayo magkasundo. Tentel, kuya. Palastrak ko po. Hehe. Pakidikitan natin yung yung bilaba ni Tentel na bahay. Oh. Pakidikitan. Pakilablab natin. Salamat po ng madami. Pakidikitan si Tentel. Mabait na bata to. Kaliw ka na sa LS niya. Binaba niya ng binaba yung ko doon, yung pang-premier ko. Pakilablab natin. Andi, pakilablab mo to si Tentel. Bigyan mo ng 2. Sabi niya, salamat po ng madami. CTV, hello! Magandang gabi sa CTV. Pa-shoutout naman po, mga Lodi. Ang pogi mo, host, palalo ng bahay ko. Punta natin yung bilabang bahay ni Lablabo, na ang pogi mo, host. CTV, salamat po. Magandang gabi sa'yo, CTV. May ka-shoutout para kay CTV. Jekare, punta mo si Tentel, dikitan mo. Bigay mo sa kanya yung pinakamarami mo. Kay Tentel. Mega shout out sa lahat. Palablab daw ng bahay ni Jekari. Pakipunta natin to si Jekari, pakilablab din niya, no? Baby pa ito, parang grade 2 lang ito. Malapit ito, graduate ng grade 3.
Pabakat na, pabakat para sure na makikita. Pulutin mo yan. Hindi pa pwede, nakacheck sa cellphone ko. 7 million in the house. Good evening po sa inyo lahat. Magandang gabi. Tentel, 2,000 ka po sa premier mo, host. Salamat, Tentel. Nag-pop up sa akin yung mga pinag-uusapan sa GC. Marami na palang nakapan na na-flight. Yung ibang bansa, hindi pinipumaro sa Pinas. Kasi, yung mga bansa, di pa rin nakitaan ng virus. Ibang bansa. Ingat-ingat tayo lahat. Yung mga nandiyan sa ibang bansa, laging ingat lang. Huwag makalimut manalangin, lahat ng kailangan gawin para makaiwas sa anumang sakit. Iwas lang. Huwag mo na kang maglalabas ng bahay, iwasan mo na mag-day off. GTV, shout out, Tentel. Ano yan? Sana madala mo sa aking bahay. Baba bahay mo, Che. Baba ang bahay mo, Che. Che TV, baba mo. Pakilablab natin yung mga bahay mga bilaba dyan, no? Sabihin mo kay Tentel. Pakilablab. Ay, sabihin mo doon kay Tentel, matagal na pala. Tentel, nadikitan ka na pala ni Mama Agnes. Tagal na pala yun. Baba niyo bahay po, bahay niyo, dikitan ko po. Oh, baba kayo ng bahay, oh. Nandiyan pa si Tentel, no? May ano yan, may ano yan, busy na yan. Alas 7, mahiging busy na yan. Ni Rosalie, harang po. Ni Rosalie. Tamsak Dan host, ginagin kita Rose. May jacket ka na. Magkipadlablaban ka dyan. Okay, sige. Ikot-ikot. Ano yan? Ayan, nagkaba ng bahay si Rose, oh.
Guwinipisando pa, hala, pagbalik ko dito, nag-loading na ano ba yan? Advance Happy New Year, sabi ni Rose Rosalie. Pakilablab natin si Rose Rosalie. Pati yung kabinaba ni, ni Tentel. Saka yung binaba ni ang Pogi Mohos. Guwinipisando pa, kaya pala walang ingay yung laptop ko. Nag-loading, hahay! Nag-loading ka, Gwen. Ayan, bumalik. Tentel, Ma'am Rose, Marie, dan dikit tamsak. Binigyan na kita ng isa, Rose. Hindi ko na binigatan, huwag mo nang balikan yon. Guwinipisan ba, sumasayaw, wala tayong tugtog. Tentel, nagaba ng bahay. Pakilablab natin yan, pakilablab. Tentel, bahay mo sisi. Parang madikitan kita. Ayan, binaba niya na, Rose. Os, busy na po. Salamat po sa inyong lahat. Sige, Tentel, salamat sa pagdalaw mo. Ayan, pakilablab natin yung binaba ni Tentel na bahay, oh. Ang Pogi mo, Tentel, dan dikit na po. Nalang, dikit, balik. Sabi ni Pogi mo, host. Okay, nagbabalik yan. Kikaray, Tentel, mabait yan. Dalawin mo minsan ang LS niyan. Papangat din yan. Ang Pogi mo, sa harang uli. Guwinipisan Dubal, kaya nga host, walang tugtog. Sayaw, kung na magtugtog ka. Ay, sige, sumayaw ka lang muna dyan, Gwini. Mamaya kita bigyan ng tugtog. Rose Rosalie, okay, Dentel, nakalimbang na kita. Ha, hashtag 54. Pakilanuol natin yung binaba ni Rose na bahay, oh. Nagaba ng bahay si Rose. Rose ni Rosalie. Pakilablab natin, medyo malakalaki na ng bahay nito. Yung binaba ni Tentel na bahay, pakidikitan din natin, pati yung binaba ni J. Karim bahay, pakidikitan din. Ang Pogi mo, dan po sa bahay na nilapag mo. Ah, okay. Naka-grade 3 na rin po ito si J. Karim. Pero dito pa ng J. Grade 3 ito. Salamat sa mga dumikit. Maraming salamat. Salamat sa iyo, Tentel, sa pagdalaw, ha. Thank you. Randy Francisco, nagawa ng bahay. Pakilablab natin yan. Buenavista Sandoval, stay home. Rosalie, ni Rosalie, gwapo mo, host. Nadikitan na kita. Ayan, nagapa rin siya ng bayo, si Rose Rosalie. Pakilablab natin yan, pakilablab. 8 million in the house. Buenavista Sandoval, di pa ako nakatanggap ng harang kayos. Hi. Welcome po, Merry Christmas and Happy New Year. Salamat din po. Sige, Tentel, Merry Christmas din sa iyo. And Happy New Year advance. Salamat sa mga dumikit, ha. Salamat. Rose ni Rosalie, nagaba ng bahay. Secretary na rin ng 3. The White Sister, harang. Jacket kita. Secretary na rin ng 3. May jacket ka na. Bro, Jikare, tayo lang talaga. Hindi kita excel kasama si host.
Huwag kayo magtaksilan, masama yun. Carla, salamat sa patambay dyan. Hello, Manoy Oragon. Hello din sa'yo. Check ni nanay ng tatlo. May jacket ka na. The White Sister. Si The White Sister pala ito. Tamsakdan. Kumusta ka, The White Sister? Kailan tayo nagkadikitan? Baba ka ng bahay mo. Palablab natin yan. The White Sister. Duman lang po. Okay lang. Salamat sa daan. Teresita BBJ. Hello host, tamsak na ako. Congrats, malaki na boses mo. Kasi ganda ng mic mo. Regalo po sa akin yan. BBJ. May LS si nanay. Ganun ba? Salamat sa talo mo. Gwinipi Sandoval, nagawa ng bahay. Beka naman guys, tamang box lang po. Pakipunta natin si Gwinipi Sandoval. Tinamsak na lang kita, Gwen. Andy. Rosalie. Rosalie. Sa Randy Francisco, talikitan kita. Nagawa naman si Mama Agnes sa amin din yan. Pakidikitan na lang. Pakibakatan sigurado balik niyan. Ni Rosalie, nagawa ng bahay. Dikit-dikit lang, dikit-dikit. Naharang si Ros ng Azure Gold. Lumabas ang dali. Nagtamsak lang. Pagbalik, may harang. Ano ba yan? Randy Francisco, Rosso, tinalabig na. Ang ganda ng harang ko. Ang Pokemon, palikit ng bahay ko, guys. Nagbaba ng bahay si Jay Carey, pagdikitan. Mami Belen and kids, I'm back, Manoy. Salamat sa pagkabalik. Mami Belen. Sensya na, mahina signal. Okay lang po, Mami Belen. Gwinipi Sandoval, hello sa lahat. Ang ganda ng harang ko. Saan kayo itong mag-iinan na to? Nirigaluhan ng padjak. Nirigaluhan sila. Nirigaluhan ng Palawan po siya pala. Mami Belen Kids, salamat sa patambay dyan. Thank you. Randy Francisco, Gwinipi Sandoval, friendly po ako, guys. Salamat. Ganun ba? Ang katinang likod ko, hindi ko maabot. Sod lang, meron ba? Sod lang. Andy, ano yun? Sabi ni Queen. Ano na yun, Andy? Huwag mong sabihin, may langaw na naman sa ilong, si Queen. Sod lang. Ang tangos ka na gano'n yan ni Queen. Mas ka na sa lugar ng bahay. May ulam pa yata dun eh. Okay. May ulam pa doon. 48 hours lang dapat ko magamit. Hindi ka. Andiyan pa lang. Washable. Yan na. Dito ka na. Dito ka na. Gamit na yung pampalit ko mo doon. Dahil may rin daw, bigyan-bigyan shoutout sa inyo lahat yan. Salamat sa patampay. Salamat po. Belated, Happy New Year sa atin lahat. Paggabi lang. Ilong na naman, huwag kayong ganyan. Ay, nahawa lang kay Andy Queen.
Nahawa lang. Siya hindi kasi malakas mang-inis yan eh. Oo, harapan ko eh. Umayos ka, hindi ha? Lakas na makahawa. $9 million in the house. 25 tiwarik. Galing ah. Seven o in the evening. Pilipinas time. Randy Francisco, pautang mantika Gwen. Kaya na pa yun eh. Ang layo ng mantika. Sekretary na natatatlo. Saan po kayo sa Pinas? Dito ako sa Taguig. Nasa Taguig ako. The White Sisters. Tubong Bicol. Bicolanong Uragon, taga Bicol, pero dito na ako nagbinata sa Manila. Dito na ako permanente nakatira sa Taguig. Dito na ako nagkapamilya, nag-asawa, nag-anak ng 5. Manoy, dito lang patulog lang bahay. Sige lang Carla, okay lang. Taguig din po kami. Taguig din po kami, Taguig. Taguig, saan ka sa Taguig? Kung may Sandoval, lagi kang late sa LS school, Andi, naku. Sa Bagong Tanyag, ay, naku, napakalapit sa amin yan. Yung Lower Bicutan ako. Uy, taga doon sa Paul. Bagong Tanyag, malapit kayo sa ano bang grocery yun sa kanto doon? Anong grocery yun? Lumag yung grocery na yun. Doon sa kanto-kanto ng South Luzon Expressway, saka yung Bagong Tanyag na yun. Meron malaking grocery doon eh. Di ba, bagong tayo na rin? Hypermart eh, ano yun Bagong eh? tayo na rin ba? Hindi hypermart. Bagong bayan yun. Pero may daan sa bagong tanyan. Lord Boy? Ano yung ano doon? Yung grocery doon sa kanto ng ano? Walter Mart. Walter Mart. Malapit ka pa doon? Oo, doon ako namimili. Ba't meron The White Sister? Sa banda. Laura, Asisto, Nudo. Ang lakas na pulso. Dinig ka sa mga. Between Bicutan at Sukat. Ay, ganun ba? Doon din sa airport, di ba? Bagong bayan, ako. Alam ko yan kasi may chewin dyan na asawa ko eh. Magandang gabi siya uli. Ito din yung kanin. Oo. Bikay. Pwede na makuha. Malawit sa pusada. Saya alam ko yan. Palamlam sa bahay. Nagaban ng bahay si ang Pokemon. No? Alam na alam ko yan kasi dito na ako nagbinta talaga sa lugar natin. Eh. Limang piso isa. Baka nasa lakefront sila. Magkalugar pala tayo. Baka nasa lakefront yan. The White Sisters. Tanong mo ko sa lakefront siya. Baka nasa lakefront siya. Hindi nakapagina ng sukat at ano. Probinsya na, Gwynnie! Magandang gabi ulit sa iyo, Gwyn. Sa iyo, Bikay. Good evening. The White Sisters. Magandang gabi. Ang Pokemon host, akalang yan. Si J. Carr yan. Limang piso isa. Kumain talaga. Good evening po, good evening. 8 million in the house. Alis na po ako. Saan punta? Sige lang, sige lang. The White Sister, salamat, salamat. 23 isa. Dalawa limang
Salamat sa pagtalaw. Gugutom na ako. Babay. Palabas pala ako sa harang. Naharang si Pikay. Kahit mahal naman yun, pa rin. Antok siya sa hay. Laging puyat kasi mga ganitong panahon, yung ganitong mga buwan, lagi kami namimili sa tindahan kasi. Kagabi, namili kami ng 12. Nakauwi kami, mag-alas 3 ng madaling araw. Tuloy-tuloy. Pero ang pogi pa rin, salamat Bikay. Salamat sa mga ganda dyan. Dapat gumagawa na rin ng Instagram si Papa. Ganun ba yan? Para kasi sa Instagram, mabenta pa rin yung mga nag-YouTube. 7 million in the house. Maganda kami sa inyo lahat. Good evening, good evening. Lagi ubos at tinta manoy. May tira pa naman mas konti. Pero kailangan pag ganitong mga panahon, huwag ka mauubusan. Kasi magpapasko eh. Ngayon, hindi ka kayo nung last year na ang benta maganda. Ngayon, ramdam mo yung Yeah. bigat ng bintahan. Gawa ng pandemic. Maraming nawalan ng trabaho. Pero ang galing talaga ni Lord, no? Bago dumating yung mga pandemic na yun, yung paghihirap sa mundo, inihahanda ka na niya kung paano ka makakakain, kung paano ka kung hindi magugutom. May nakahanda lagi siya. Ito yun. Kasi ramdam ko lagi yun. $5 million in the house. Winnie P. Sandoval, salamat sa patambay dyan. Thank you, thank you. Alam mo yung LS natin dito, bigyan lang ako sa kaya mo na. Sige lang. Doon sa kabilang grupo, kasi na rin ako ibang grupo eh. May competition ng LS. Noong pumunta ako sa grupo nila, sabi sa akin, nanalo ka ng competition sa LS. Pero hindi ko nakuha yung prize. Kasi wala ako doon nung magbulahan eh. Nung magbutuhan. Wala ako doon eh. Probinsya na, very true. We cannot question ang plano ni Lord. Ito yun. Tama yun. Huwag ka na lang magreklamo kung ano meron ka. Ganun yun. Magpasalamat na lang. Sabi ko, nung sinabi sa akin na nanalo ako ng competition sa LS, salamat. Proud ako na nakasama sa grupo ng Urago. Pero hindi ko nga nakuha yung prize kasi wala ako doon ganun magbutuhan eh. Okay lang yun. At least nanalo tayo. Hindi ko alam kung ano price. Pero sumali ulit ako. Baka sakali. Happy New Year. Happy na.
7 million in the house. Good evening po. 25 Tiwarik. Di ba liti Tiwarik? Basta nandyan, okay lang. Probinsya na, hahay. "7:13 in the evening, Philippines time. Nakakamiss na ang probinsya. Yung mga gusto kong puwi na Pilipinas, maraming bansa ang nakaban para makabalik kayo ng Pilipinas. Daming bansa. Dito. Nalubat ako, nalubat. Nalubat yung aking mic. Ay yung aking B8. Hindi ba naka-charge? Kaya direkta muna tayo sa sa cellphone. Ang pogi mo, host. Biyahe na ako. Sige na, okay lang. Exit ako ulit, Manoy. Nag-slide mga alaga ko. Okay lang, sige lang. Salamat, Jekara, sa patambay mo, ha. Thank you, thank you. Tapos mga dyan po, ito mo yung ano ni ma'am. Saan niya sa Samsung. Wala ba type ito? Samsung ah. Ano may charger mo? Ito. Gamit ko. Ay, nakailobat ka rin. Parto na na. Welcome, Manoy. Sabi ni Bikay, dito kami park. Kasi sa baba ng building. Ah. Ingat, Jekara, sa bugang Manayaw. Ingat lang. $6 million in the house. Magandang gabi sa inyo lahat. Muli. Nawala aking sound. Nalubat. Ano yan? Ano yung nakulito dito? Nakalimutan kong i-charge kanina.
Wait lang ha. Lilipat mo ba si Van Charger yun? Kaya mo lang. Buwan ako sa kapila eh. Ito may ano pa yung ginata na ulam niya sa kanina tangali. Ito biskwit. Carla Albareda. Salamat sa patambay dyan. Hindi ba itong pinapay dito pa? Ha? Itong pinapay dito? Mukhang tinapay dito pa. Ay, baka bukas to ganun. Bukas mo na gagawin. Kasi pa-order ako ng kun. Pero dalawa lang naman ang order. Ang palabok tsaka pansit sa bilao. Alagad ni ano yan, alagad ni Commander. Tamsak sa Premier Manoy. Kala ko bago si Baby Loves. 6 years ba ito? Hindi. Alagad ni Commander yan. Ayaw mo yung version nila. Alagad ni Mama Agnes sa ni Papa Arnold. Gumagawa ng sarili tsaka sila Joby. O, templado na. Yung mga powder na siya. Oh, matamis yan. Ano po yung cheese? Yung nakontrol kasi. Hindi ko dulo. Kaya ang basa. Hindi ang basa. Hindi ang basa eh. Hindi na pinulasan. Bao! Hehe, hello po Manay. Ano, nagagumi ginagawa. Hawak ko yung cellphone niya. Dalawang cellphone, nandun sa kanya isa. Nalubot yung ano ko, yung sounds kong maganda. Kalimutan ko i-charge kanina. Ang buhay pala noon, ano lang eh. Kulang-kulang 4 na oras lang.
7:23 in the evening. Milk tea. Milk tea. Ito ang cream na. Talagang ang cream na. Sino? 4 million ang daos. Nawala ating sounds na maganda. Saka pwede na. Matagal ba yung to? Pala may nakaready ka extension dito. Saksak. Tapos pwede nang gamitin. Wala ba makatamang charger? Gwini Sandoval, Yahoo! May ginawala akong Gwini. Pinasok ko yung mga wire ng aking sounds dito. Kasi mga nakakaalat eh. Kailangan ayusin para hindi nakakasagabal. Hopefully, tamsak. Tuwad Kuya Manoy, tinuwadan mo ako, Dipsy. Gwini Sandoval, magtugtog ka na host. Wala natin pagtugtog. Charge ka. Naka-charge. Tsaka hindi may papasok ito. Ano eh, nalubat yung anak ko eh. Yung sounds ko eh. Nalubat? Dapat pala ito may nakaready yung charger dyan. Pili ko na lang ng ito. Magkano? Bigay Mix TV, nakauwi na kami Manoy. Harang uli ako. Naharang ka uli. 110. Gwini Sandoval, sige host. Bigay Mix TV, hopefully, shout out. Magandang gabi sa'yo, Depsi. Anong araw ngayon? Lunes. Mag-alas ka bukas? Martes yan. Oh, nagawa ng bay si hopefully, pakipunta natin. Patamsak lang. Premiere pala ito. Naharang si Manoy. Tinamsakan ko lang kay hopefully. Pagbalik ko, hinarang ako. Masarap itong matapang. Ano siya? Diyos di kayo, ay, ganun ba yun? Dalawa, ano? Dapat pala ikaw mag-ilas kayo, di ba? Ano ba yan? Nakalimutan ko ha. Hindi, tagalan mo dapat. Dapat pala ikaw ngayon. Saka yung sobrang init. Ay, ano ba yan? Ginagawa ng iba mo. Sinasama sa kulo. Para Labas ko mag-dry. nga yung pakuluan ko na decorate. Tapos ilagay ko doon. Ano? Ganun. Limot ko, sorry. Ako doon. Kaso yung walang ano. Walang...
Sorry. Akala ko Lunes ngayon. Pinagpasala. Diba? Okay lang kuya, kasi kauwi ko lang. Galing labas, may inayos lang ako. Ah, ganun ba? Pasensya ka na. So medyo ano yung dahil mo? Medyo maalikabot pa rin. Limot ko sa araw, oh. Meron pinadala dyan yung nasa papel. Yung walang Ang ganda ng harang. Nagpapalakas si Palawan. Namimigay ng pamasko. gagamitin doon sa New Year. Yan lang ang gagawin ko. Yung, Mamaya pag alang LS, mag-silent LS ako. ha? Ah, ganun ba? Dador binili mo. Sige, salamat na kayo pag wala. Bibili ako ng pang-update. Kahit kailan din ako bibili niya. Sige lang yan. Gwyneth Sandoval, salamat sa patambay dyan. Parang after yan. Thank you. Yan ang binigyan sa inyo. Ewan ko kung ginamit na nila. Ha? Kaya bibenta ko yan ako. Swerte. Bigay ni Kuya niya. Benta mo. Ano yan? Ano yan? Okay lang yan. Binibigay ko yan. Pinaka-umpress sa Shopee. Sa Shopee talaga. Yung discounted. Dador. 8 million in the house. Isang taon ko rin bigas-bigas. Next year, baka mag-uwi lang talaga. Ayoko naman stay sa office. Isip ko na naman. Dati ba ano tayo Yeah, ngayon? MGCQ na to. Babalik sa business. GCQ kasi marami din sa mundo. Kailan ang mag-isa? Hindi ko na alam kung mag-ano si Duterte ngayon sa Ano na? Ay, Ne, sabi ni Toto, wala naman daw. di ba naka-post? Si Toto, kausap Toto kayo na. Ha? May mga lugar lang. May mga Kasama lugar namin na sa Manila. Siya. ang sabi kasi Siyam parang na lugar. Kasama Metro Manila. ang sabi ata yung ilalakban mo na yung bandang sulod kasi malapit ka sa Sapa. Kasi may string Kasi ano nabasa ko, ABS-CBN sa, Jenny. oo yata, tatlo ng news ang nabasa ko. Siyam na lugar kasama ang Metro. Hopefully, Manguna ang Metro Manila. kain po tayo. Republic of the Philippines. Yung mga gustong umuwi, nakaban kayo ngayon. Di pwedeng umuwi ng Pilipinas sa mga nasa abroad. DCQ na kamo ulit. Pinagbawal kasi marami nakitaan na may mga madalang sakit dyan sa ibang bansa. Kasi sa airport pa lang, meron boot ang Red Cross. Unang binan, UK. Kasi ano din Ngayon may lumalabas, Singapore, Hong Kong, China. sa Mera, CF. Kaya, Under sorry muna sa mga uuwi. pag nag-MPCQ yung nakakatakot. Ingat na lang kayo dyan. Okay lang, dan ako sa ilalim ng dagat, Kuya Manoy. Oo nga, dipsik nga pala yun. Oh. Submarig nga pala, no? Kayang-kayang lumangoy sa ilalim ng dagat. Si Depsy. Alam, share mo dun sa ano, sa group chat natin. Gwyneth Sandoval, salamat sa tambay dyan. Dapat ko na nakakaroon na rin. Ito nagawa ng sa kusina. Metro Manila. Lahat na ng news, nagkuhan na. Dami ko nang nabasa. Extend. GCQ pa rin tayo. Di ba nag-MPCQ na? Hindi. Good evening sa lahat. Extended. President. Sabi ni Gwyneth Ping. GCQ in several areas until January 2031. The rest of the month other modified GCQ. Akala ko MPCQ na tayo. Nanaw
sigurado kasi nandun yung sulo. Pag hindi na to, panig, kailangan ito, ECQ to. Mag-ECQ. Ano dapat to kasi nandun yung papuntang Saba. Ito titignan mo na parang normal pa rin naman. Hindi, ang alam ko, NSCP na tayo. Kaya naluwag na tayo. 7:34 in the evening. Pilipinas time. Binalik sa ano, ECG. Kaya nga nagkaroon ng mga tip eh. Nagkaroon na ng mga tira. Yung ibang kasama ko, tingnan ko doon. Sasabihan ko doon. Yung aso namin, nagkatrangkaso yun. Diba? Yung isa. Sa lamig. Baka sa lamig. Naulan. Hindi, tsaka yung mga nakarang araw, diba sobrang lamig. Kanina nga, umuulan eh. Bago kumalis Pero eh. mukhang magaling na ngayon. Kaya yun nga kanina. Pinainom ni Vera kagabi ng Vites. Hopefully, salamat sa patambay dyan. Kumain ka lang muna. Kain-kain lang. Naantok talaga ako. Ilang oras ba yan? Hindi kasi Ilang minuto ka ba? malindi kami kagabi. Ah, Malindi kami kagabi alas 12. tapos hindi pa kayo natutulog. Tulog kami ng, ako nakatulog ako alas 5 na yata. Tapos Umaga. gising ako ng alas 7, alas 8. Anong oras? Junit Ganda TV. Harang. Entamsak na po, Tiyo. Ano kami? Naharang si Junit. Ano yun? Kaya huwag kang papabayaan ng tulog. Rubina Daguro, andito lang Manoy. Sorry, busy. Okay lang. Hindi pa kami. Okay lang, Queen. Mag-ano ako ngayon na Masama yan. Diyan kayo makatuloy. Ano kayo naman tulog niya? Ay, hindi ba diretso sa YouTube yan? Tracing? Kasi nakakapunta. Loading talaga, oh. kahit yan. Baka wala na lang. Meron naman. Ginanon lang yan. Gumalaw yung daliri. Okay. Wala talaga. Mukhang, Huwag kang magluloko, ha? mukhang malalagot ang Converse ah. Huwag kang magluloko dyan. Converts, ha? Mais ka, ha? Nakabayad mo lang. Kakabayad mo lang. Kapatid yung tawag nyo pagka ganyan. Loading. Loading Yung din. ano, Ilagyan ng loading na ano, emoticon. pinagyan ng loading. Meron naman talaga yan, eh. Kaya nga. Dito. Kasi nga, nagganon-ganon ka, kaya nilag... Hindi, dito. Yan, oh. Loading din siya. Yan, oh. Kaya nga, nilagyan nga kasi nagganon ka. Nilagyan ko yan, eh. Ako naglagay yan. Ah, ikaw pala yun. Kuwela rin yung mga ano mo. Kuwela rin yung mga ano mo, mga... Hindi, siya. Yung Ako naglagay yan, eh. cellphone. Pinagawa ko yung gulong sa likod. Gumagano, no? Wala. Gumagano. Dapat ano, Hindi, pinayos ko, okay na. Okay na nga. dapat matuto kang mag-ganon. Magre-repair? Oo. Hindi, wala akong gamit eh. Pero mura lang naman. 30 pesos Kasi lang. mamaya, katulad si Gerald, tagal-tagal nang nag-ano yung sasakyan niya, yung may kabig. Inaputokan siya ng gulong. So, yun lang. Pero may ano siya, may Pinalitan gamit. niya, pero, ang pinalitan niya, wala na yung kabig. Ang tagal na pala. Gumagan 5 million in the house. yung gulong mismo gumagano parang matatanggal. 28 million tiwarik. Sa bearing daw. Ang lalo ang biyahe mo, malayo-layo. Talagang dapat Kailangan na check up ko yan pagka testing lagi. every ano. Randy Francisco, salamat sa patambay dyan.
Thank you, thank you. Janet Kanda TV, mega love shout out po sa lahat. Salamat sa iyo, Janet. Salamat sa pagpasok. Puro bis maso. Ito na parang bis. Ayun. May ilan naman, natuluyan. Paloko-loko kag convert sa umayos ka ha. Pag wawalan tuluyan, Dito meron na yun. TV lang. TV lang. Ano? Huwag kang paloko-loko dyan ha. Ano? Converts ha. Babalik ako dito bukas. Ay, bukas. Wala pa. Hindi, ano, matutulog na ako bukas. Medyo pagod yung katawan ko. Natagpuan. Saan na ako? Pero magluluto na kami bukas ng tayo. I-review ko na na ibigay ko sa'yo. Kasi may order akong palabot sa kapagsik sa ano eh. Sa Luyo. Makaka-order ako para na. Ha? Ano? Pinamili ko muna tsaka binayad ko sa utang ko kay mama. Ha? Hindi, saan ba? Ano ko? Wala ng tao yan. Sasahuran kami. Ha? Nakinsin. Pina-deliver ko ng mga kwan. Inano kami. Na ano. Silang ibang opisina. Nagabisuhan naman kami. Pag ano Kaya na lang. ngayon lang daw kasi Pagka sa 31, pag nakabenta na. walang pera yung ano. Walang laman yung bank account na. Ayun naman pwede yun kasi hindi yung 13 month. 13 month talaga yun. Yung delay. 13 man, biglang binigay. Nasa 8 na nga yung ano, di ba? Ilang buwan kami ng paso. Yun yung pinasihan nila kasi ando rin naglabas ng order. Hindi namin alam 13 na pala yun. Yung isinisweldo sa amin. Na lahat kami nagsipag namin. Parang nagreklamo kami dun sa accounting namin. Alam naman kasi yung payslip yun na 13 pala. 13 man tayo. Umangal talaga. Umangal talaga siya. Nandun sa kanila. Eh, sabi ng boss namin, kung may reklamo kayo, malawa, nandun. Gagawa. Yun, ang mo. Pero ako talaga, hindi, nung time na Dapat pinag-usapan, dapat. sinagot ko yun. Sabi ko, Mag-isip-isip ganun. kayo ng ibang mapapasukan. Hindi, ngayon naman nangyari. Nung nakaraan, ngayon na nangyari. Kasi pag Christmas season talaga, galanting boss namin. Hindi ako talaga sumasablay. Yung mga bonus na namin dati, nawala na yun. Tinanggal na. Yung leave niya na refund, hindi na namin makuha kasi yun yung pinagpasiyan. Pinapapasok kayo pag Gusto na ba yun? Yun yung bad trips sa opisina. Kaya pinabalik kami May MPCQ pala. Kaya ngayon pagpasok ng 2021, hindi talaga ako aams. Iyakan ako yun. nilihan. Salamat sa iyo, Carla. I mean, ano? May kumesa. Thank you, thank you. Hindi, siguro nag-ano na lang talaga to. Nag-commercial ako. Hindi, pag nag-i-exit ka dyan, mag-commercial talaga yun. Randy Francisco, salamat sa pagtambay dyan. Kasi nung ano, nung benta ko na ano, kaya, eh yung ano, nabenta na. Pinabili namin ulit yung pa. Ito yung mga nasa rin. May harang sa TV. Kasi ba, nautangan ko yung 2,000. Koreano ang harang, Koreano. Sabi ko kasi pabalik-balik dito ngayon, inaalis na daw yun. Ano bang desisyon niya? Iyanin yung tinda niya doon? Bulot niya? Wala namang tinda na yun. Anong ginawa niya? Kasi nga nawala yung pera niya sa beses na isang 1,500. Bikay Mix TV. 4,000 na Thank you. niya doon. Hindi ba isang taon ang sinabi niya? Isang taon ang sinabi. Tinawagan
sabon, kuryente tubig niya. Hanggang January na lang siya din. Ang sabi niya, hindi na niya nahintayin yung aalis na daw siya. Kaya binalik ko yung, Balik siya dito. kaya binalik ko yung kuha ko doon. Ang ganda ng harang, Koreano. Hanin. Ako ang awayan din. Andito pa ako, host. Okay lang, Gwen. Salamat sa patambay dyan. 7 million in the house. Hindi ko siya dito. Nabibigyan. Hindi, dito sa akin. Ayaw ko ah. Saan niya tutulog? Wala sa buhay niya. Wala siya. Hindi ko papayagan dito niya. Harang ulit, si Bikay. Minsan pupunta dito ng alas 9:30 ang gabi. Oh. Ayun. So, ibig sabihin yan. Wala pa ako del buo din. Puno kasi ang rep ko, hindi ako naglagay. Ano lang, tube ice. Oo. Ilan? Tambay ko lang to, host. Load muna ako, movie. Sige lang, Gwen. Carla, thank you uli. $8 million in the house. Good evening po sa inyo lahat. Salamat sa patambay dyan. Salamat. Diyan siguro yan. Sigurado pa ganito marami. Sana nakapili-pili na yun. Maraming maghahanda. Sana. Pera. Meron na yan. May second tranche daw. Yung sub dito. Yung top. Hindi ko ba nakuha ng sub? Hindi yung top. Yung second sub. Ano? Yung top. Yung second tranche daw. Wala. Ano yung tawag sa school? Saan? Siguro running. Hindi ko alam kung ano yun. Walang tao. Hindi ba pinapan dito? Pati dun sa ano? Pati dun sa... Ano yun, be? Kumain ka na? Mahal ko. Kumain ka Junit, Ganda TV. Dati lang po, Tiyo. Naguluto. Mas ano yan, mas ano yung mood yun? Hello, sis Caroline, Team Muragon. Love, shout out. Sige lang, Junit. Okay lang, okay lang. Dati, ang lista ko drivers yun. Bait ka. Pasko dati, Pasko, bait ka. New Year. Hindi. Baka mawala sa amin yung lawyer. Police. Ayun, lista ka ng 10 ka. Bibilin ko lang ito nasa baba. Yung mga Graham na. Bibilin ko. Wala, dati ganito na ano, marami nang gumagawa. Tignan mo bukas. Ayun ang
Luto ko yun, ngayon. Kasi, binenta sa akin ng 60 pesos lang. No? Talbos. Kanin mo yan, Vic? Hindi, ito. Talbos. Oo. 60. Tapos may kasama 5 taling malunggay. Kasama isang taling talbos na kamuting kahoy. Eh, yung talbos ng kamuting kahoy, hindi naman pwedeng i-rip. Oo, Ginawa sira. ko, pinagkat ko. Yun, ang sarap kaya. Hindi mo tinikman. Nakuha na ako ng Singapore. Sarap. Wait lang, tayo lang. Sarap pagkalay ko. Siguro pa na sila? Pag ano nga, Ito. sakali mo sa kotse. Kung hindi ka sabihin mo. Ah, Pagkano, may ganda lang kita kahit dalawa lang. okay naman. Kasi ano, Eh, robot na pala yung ito ko. hirap talaga na yun. Akin lahat. Minsan napaparamdam ako ng Sige ko sige lang. biro lang ako na isang araw na ano yun. Pero, Kasi sabi nila sa ano, masarap daw ang kanin ng Latte Tomat. Doon naligo sila. Di ba matigas? Ito daw matigas. Doon daw ang kanin ng mundo. salba yung bata. Sabi ko, "Ay," sabi ko, Gerald, magbigay ka ng pambigas. Pinili ko ng ano kasi talaga sa akin na, ang pensyon ni Papa mo, ano, binibili ko ng ano, binibili ko ng bigas, 2 kaban. Saan din ang mga pizza mo? Ah, 13 months yung pizza ni Papa. Meron na. Ano nga, pinamili ko, yung kasama yung mga ano na yun, lahat. Yung kanina, isang buwan din. Oh, bilhin mo ko naman yan, Paul. Ano? YouTube. Ibibigay ako sa'yo bukas. Eh, sa ano? Ayaw ko ng pangit. Sandugo, bibigay ko sa'yo. Mapili pa. Ito kasi regalo sa akin ko. Sa totoo lang talaga. Nakakahawak lang ako ng ano pag nagabayad ko sa yung ano ni Papa. Wala eh. Umpisa sa almusal. Ito yung lahat. Nadagdagan pa ngayon. Hindi na yung katitirin. Hindi kailangan niya kasi. Biro na nga ako. Biro sa akin. Biro lang. Pero Huwag mo nang biruin. Sabihan mo diretso. ayoko. May pakiramdam sila kaya ano dapat ano pakiram na kusa ayaw ko na pero okay ko nagsasabi ayaw ko yung sumasama ang loob yung handa ng Pasko sarili ko yun ang ilagay 5 Yung Pasko kasi ako rin sumagot si Bobby. ako sarili kong ano yun Uy, dati pala namin mahipot. wala akong kakapit yun wala sagot ko lang ayun si Ashley nagre-request ng ano tipo ano daw hindi binigyan ako 1,000 ano 1,000 binigyan ako sabi ma buti nang nagsalita ng doon sa ano sa harap nila gusto ko Mahal. Carla Alvareda, Sis Junet. Magalis ka, Carla. Ako'y magpapaalam na. Medyo babadyan naman nating oras. Muli, sa mga nandiyan dyan, 8 million in the house. Salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa pagdalaw ninyo. Salamat sa pagtambay ninyo. Salamat sa suporta. Huwag natin kalimutan lagi ang Panginoon. Si Lord lang talaga ang dapat.
Siya lang dapat nating unahin. Pag iyon natin si Lord, uunahin din tayo niyan. Ano mang problema mo? Sagot tayo ng Panginoon. Lagi tayo mag-pray, magbasa ng Bible, at ang lahat ng ating mga pangangailangan ay kanyang tutugunan. Totoo yun. The best si Lord eh. The best talaga siya. Siya lang ang pag-usap sa Panginoon ay sa pamamagitan ng panalangin. Prayer lang. Doon lang natin makakausap si Lord. Muli ako nagkapasalamat sa inyo sa pagdalo ninyo. God bless us all. Ingatan tayo sa latang oras at ilayo sa mga kapamakan. Yung mga nasa abroad, mag-pray lang kayo. Alam ko hindi naraanan ng mga nasa abroad kasi galing ako dyan. Ano ang problema? Bigyan mo kay Lord yan. Siya lang talaga, walang iba. Lagi kong sinasabi sa inyo yan kasi naramdaman ko sa sarili ko na siya lang ang tumulong sa akin eh. Lahat ng halos ng paghihirap, naranasan ko na yan. Matulog sa kalsada, yung wala kang kakainin, naranasan ko na yan. Kay Lord lang ako umasa, siya lang kinapitan ko, walang iba. Muli, maraming salamat sa inyo. God bless you. At naway pagpalain ng Panginoon sa latang oras at ilayo sa mga kapamakan. Salamat sa inyo lahat. Goodbye and God bless. Balag vlog ni Manny Oragon. Pasubscribe po sa aking channel. Goodbye.